It's time for SPG, as in super, Backganern Secret File. Nahulog ang pustiso ko sa kanal. Hi, DJ Rocky. Share ko lang ang maraming experience ko dito sa aking mahiwagang pustiso. Itago mo ako sa pangalang Falsy. At ito ang aking SPG, as in Super Backganern Secret File. Back in 2013, nakatambay ako sa isang tindahan. Nagkwakwentuhan kami ng mga dabarkads ko. At kasama na rito ang tawanan. So, ang atin ninyong si Falsy, tawa ng tawa, labas ngala-ngala sa hindi malamang dahilan. Tapos, bigla na lang tumalsik sa kaibigan ko yung pustiso ko. Ay, grabe. Yung kaibigan ko, yung reaksyon niya, priceless. Ako naman, hindi ko alam kung matatawa ba ako o mahiya. Pero since kaibigan ko naman siya at lahat ng mga nandoon, nagtawanan na lang kaming lahat. Tapos eto pa, year 2016. Nasa inuman kami ng jowa ko. At syempre, kainuman ko uli yung mga dabarkads ko. E di eto na nga. Inuman to the max kami hanggang sa nalasing ang ate Falsy ninyo. Nag-aya na akong umuwi. Sabi ko sa bebe ko, uwi na kami kasi syenglot na ako. At para bang gusto ko nang magtawag ng uwak. So, pumayag naman ang bebe ko. Inalalayan niya akong maglakad dahil paekis-ekis na ang lakad ko. Eto na, nung makalabas na kami, hindi ko na kinaya. Nasuka na ako sa kanal. Todo suka pa ako. At si Bebe naman, panayhimas sa likod ko. Hanggang sa nahimas-masan na ako. Tapos, tinatayo na ako ng jowa ko. Kaya lang na-realize ko. Ay, wait lang. Kasi nahulog yung pustiso ko sa kanal. Oo, sa kanal. At akong aligaga, nawala bigla yung lasing ko dahil napalitan ng takot. Takot na baka hindi na ako makangiti ng wagas. Kaya, ang ginawa ko, kinaukaw ko yung kanal. At kinapaka ko sa ilalim yung pustiso ko. Sa awa naman ng Diyos, nakuha ko ang mahiwagang pustiso ko. Kahit sobrang diring-diri ako, tiniis ko dahil ayokong ngumiti ng may fill in the blanks. Kaya payo ni Ate Falsy sa inyong lahat, ingatan ninyo ang mga ipin ninyo kung ayaw niyong matulad sa akin. Lesson learned. Huwag masyadong malakas tumawa kapag nakapustiso. At huwag masyadong maglasing kapag nakapustiso. Yun lamang po. Muli, ako si Ate Falsy at ito ang aking SPG, as in Super Backganern